Yo, what's up mga ka-anglers, mga Uragon? Fishing na naman ang mga ka-anglers. Punta ko kila si Ronnie. Antayin ko lang yung aking service. Parating na yata. Yan na, oh. Sasakay na ako, syempre. Yeah. Oh, good morning, pare. Morning. How are you? Fine. Okay. Go picnic, huh? Picnic? Yes. Going to sea. I know. Fishing. Fishing. There now. Some Khumra last time. See, huh? Same yeah. thing, huh? But So- good now, huh? See there. Yeah. So we're going to sea for fishing today. We're going to Almorjermab. Almost, Yeah. But maybe I don't know how many kilometers far away from Yeah, Jeddah. Mahajar to no, Mahajar to maybe like that 30-35 kilometer. 36 kilometer maybe. 36, yeah. Yeah. But Almorjerma, I don't know how many kilometers from Jeddah. Bili ako ng talsik. Oo. Punta kaming fish market. Bibili ng pamain at pangulam, baon sa dagat, sa pamimingwit. Mga isda, pusit. Oh, hasa-hasa sir. Maliliit. Hindi. Yalla, yalla, sal discount. Oh. Talak ito. Oh. Basa. Basa sa market. Ito ang tinatawag na wet market. Pwede na pamain ito, maganda pamain ito. Yan, pwede yan. Maganda po na ako naman. Ayan oh. Makintab. Ito na yung aming nabiling isda sa fish market. Yan o, hasa-hasa. Pamain saka pamprito. Ito pa, may hipon pa na pamain. Grabe. Nag-aaksaya ng pamain. Manguhuli isda, hipon pa ang pain. Ito, pang-ulam. Diba? Yung hasa-hasa oh. Sariwa sa fish market. Piprito namin, babaunin sa dagat. Mayroong sinaing na kanin, prito, tapos hipon. Ano lang to, sangag. Oh. Maliliit lang pero fresh. Yun no, malalaki hipon. Ito yung mga hasa-hasa, pamprito, pamain. Bibingwitin isda din, tinain, pamain, isda din. Mayroon ding bulate. May hipon pa dito, pangpain. Hipon din yan, medyo maliliit-liit lang. Linisin ko muna, magluluto kami pambaon. Hipon na. Hipon. Baon na hipon. Ba? Yung mga prinito. Hasa-hasa oh.
Pambaon. Oh, magalang siya. Oh, napasarap. Patay tayo. Patay ang pinagpilitan sa peta. Ano bang yari? Yari ang high blood natin yan. High blood. Oh. Sarap. Luto na yung aming pangulam. Oh. Pritong hasa-hasa. Yung aming sinaing. Oh, malapit na. Bango. Magtimpla na pati tayo ng kape na dadalhin natin doon ito eh. Mag-BP muna ako bago kumain ng hipon. Yun no? Ah, grabe. 143103. Lah. High blood. So ayun na nga, kain muna kami ni si Ronnie. Bago lumarga, may kape pa. Oh. Matagal. Itong hipon. Ayun, kumuha nga ako. Yan o. Sakto lang ang luto niya. Ayoko kasi sa hipon yung ayun yung halabos na pang ano eh, pang gastahan. Yan. Papunta ng dagat, mamimingwit, Almorgerma Beach. Ayan. Bites na. Diretso na ng Almorgerma Beach. Mamimingwit na naman. Ito yung holiday fishing. Saan kaya si Fernando? Idol Fernando. Pakistani. Daming Pakistani dito. Dami din dyan. Wala pa rin si Fernando. Ayun oh. Ito na si Idol. Alright, punta na kami ng area, fishing spot. Kasama si Ronnie, si Idol Puroy. Idol Fernan. Yun. Makarami tayo ngayon. Oh, Inshallah. Ito yung aming holiday fishing, going to Almorgerma Beach. Alright, sige, habang nagano kami magbiyahe, magbibideo kami. Shout out kila Ralvin. Oh, shoutout mo. Kila ano? Shout out daw. Shout out sa mga hindi nakasama. Hindi nakasama. Katrabaho eh. Okay, maipit ka pa dyan. Alright. Matanggal yung kamay mo. Nakpo. Nagpalit mo sa Happening sa happy. Okay. Ano, kaya na tayo ha? Expressway na. Nandun po sa kanila. Bibidyo okay muna kami. Uy. Sabay. Nandito na kami sa Almorgerma Beach. Malayo talaga. Yun o, dagat. Dito kami pupwesto mamimingwit. Holiday fishing. Yun ang ibang tropa o. Dito rin kami. Yan. Nag-arrange na, naglalagay na ng mga anik-anik, mga gamit. Ayan, lalatag kami ng aming turda para may higaan kami, mayroon kami tulugan mamaya. Ayan o, service namin. Yan yung isa pang pick up na tropa, may dadating pa. Yan, mainit, mag alas 4 pa lang ng hapon. Grabe. So ayan no, aming torda. Yun, umangat na. Matik oh. Drop-dead mo muna yung ano. Nakabalik. Ayun no. Meron na kaming tent. Abot mo yung kahoy. Yun. Ito yung kahoy na dalawa. Oh, di ba? May sisilong. May sisilungan na. Ayos. Ganda. Wala. Mia sadik. Sarap na ditong matulog mamaya. Ayos Diego. Yan, dumating na isang tropa. Si Nasir. Ayan. Ara. Pi. Ay,
ايوه جبتها من هناك كويس. هنا ما في كويس؟ هنا ما في كويس. كويس اول كويس. هذا طلع منها ما بيكون هنا كوينه. هنا روح كويس مره واحده على طول. Para lagpasan ng hangin. Hagis si Proy. Yun. Run. Takbo, Idol! Unang hatak ni Idol Fernan. Silipin natin kung ano yung nahuli. Oh! Malaki piyas! Unang hatak ni Idol Fernan. Oh, di ba? Malaki piyas to. Good size agad ah. Oh. Nakamalakapas. Hipon pa lang yan. Hipon yan? Pain mo? Hipon ang pain niya. Nadali ang malaki piyas. Nakahuli kang syahor. Illegal fishing. Bosing pamain. Buhay. Pamain. Sahur na maliit. Syahor. Syahor na batik. May huli pala yan, Idol. Balo. Pasimple ka lang dun ah. Nakahuli ka na ng balo. Haba ng nguso. Ang tulis ah. Oh. Balo na naman. Yan oh. Grabe, parang lagari ang ngipin. Wala. Tinira na yung akin. May kumagat na. Hatak natin. Ito yung aking unang hagis eh. Oh, malakapas. Oh. Malakapas. Malakapas eh, oh. Buhayin mo. Oh, pamain. Pamprito na yan ah. Hindi na yung pampain. Ay, kalaki-laki nga. Hindi na? Maliit ng konti dyan. Ayun, unang huli ni Uragon. Ayun. Talsik yung isang pain ah. Nakahuli na. Di na nasiro. Oh, di ba? Pero yan ang kasagarang ipain. Oh. Huhulihin mo. Okay. May huli ulit si Idol. Ayan na. Malaki yan, Idol. Sige, hatak. Nandito na ako. Ayun oh. Aba, malapad oh. Lapad. Agoy. Oo. Nadali. Nadali mo, Rudy. Malapad oh. Sige. Go, sir. Nakadali na naman. Ha? Ang layo ng base natin. Hiningal ako pagtakbo. Lapad na. Pang champion ng labanan, Idol. Ikaw na naman magcha-champion ah. May lunok na lunok ah. Hop, yeah. Ayan oh. Ano yan? Ayun ko dito kung ano. Ha? Malakapas? Ng malakapas. Anak na, naggulo ka pa. Pwede na? Kabababa ko palang kinagat na. Oo. Oh, yun. Yun pa. Sige, sige. Yun. Sige, huwag ka nang mahiya. Ituloy mo. Nagkakagatan na. Yun. Pwede na to? Tunuloy. Andyan pa. Magalaw-galaw yung linya oh. Hindi ko pa na ibababa ng maayos. Biglang tinuklaw. Kasama ka nga isa sasabawan, loko. Ayos na yan. Oo, at least nakahuli siya. Oo. Ganda oh. Ito yung sinasabi ko dito sa ay. Ang gala. Naku, isinabit pa sa ngala-ngala. Peste. Lalim. Longnos. Oo, long nose ito, rescue.